speak your subject. Subject ay traffic. Kung ang langoy ay swim, ano naman ang ligo? Kulay blue na ba? Oh, ligo. Ha? Sardine. Ligo. Ligo, sardine. Ano ang ibig sabihin ng KKK? Kagalingan. Katarungan. KK. Di ba na yung sa ano? Nakikuna. Thank you. So ayan naman mga ka-project, ayan naman ang bagong edisyon ng ating Pera sa Tanong kung saan ito na ang kanyang part 2 ng ating Beke Edition sa Dagupan City, Pangasinan. Ayan, so sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, ayan, please click the notification bell at i-click na rin yung ating all, ayan, para updated ka sa ating mga videos, ayan. At paki-like na rin ang ating Facebook page, Teacher Project page. So, click nyo lang yung like and follow. So, hindi ko na patatagalin. Umpisa na natin. Anong di ang sanhi ng sipon? Virus. Ano ba yan? Kung ang banal ay holy, ano naman ang nunal? English lang nunal. Nunal. Mall. Oh. Ano kaya yung Kung sa mas magalaw. Kung ang black ay itim, ano naman ang Tagalog ng blackboard? Oh. Pisara. Pisara. Ay, Shakman! Hindi kami sa mambabaga-animal! Kita magbalig ka sa mga palakpak. Ano ang Tagalog. tinaguri ang tallest grass? Toles. Ano na ba kahoy? Puno ng nyog. Bermuda grass. Ang pangingilam dito paano? Hindi kami mambabagaan sa ay. Pisara ba? Kung ang Tagalog ng soap ay sabon, ano naman ang joy? Oh. Joy! So, Joy. Tagalog ng joy. Masaya. Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah. Yan. Ah! Wow! Oh, joy! Sino maghuhugas? Magmula Samar hanggang Leyte. Ang kapira naman yan. Ito tayo sa kod ang 50 pesos kasi. What? Level up! Bakla, pagtanggotan. Spell. Miscellaneous. Oh, unahan. Oh, miscellaneous fee. Oh, sige. Miscellaneous. Miscellaneous. Doga. I-O-U-S. Nag-is ka na nakasunod. Miscellaneous.
Miscellaneous. M-I. Oo. M-I. Ay, ang gawang pass, pass. S-I-N-U-E. N-I-O. Wala. Wala na. Ano ang ibig sabihin ng KKK? Oh. Baka ngayon tuluyan kita. KKMMK. Kagalingan. Kataraan. Katarungan. Kagabi. Kagalingan. Di ba yung isang Kikuna. Okay, lala mo. Kalayaan. Galing na sama Ikaw na. KKK. Pass na daw. Pasay-sayan. Kung ang langoy ay swim, ano naman ang ligo? Ligo. Ha? Sardine. Ligo. Ligo, sabi. Bat. Katrina. Marami kasi sardine. Please subscribe, speak your subject. Subject and project. Please subscribe, speak your project. Gamila tayo dito. Subscribe, speak your project.